Welcome to my channel guys, this is Warwick TV. Kamusta kayo dyan? Mababang bakasyon na naman. So guys, yung ating pag-uusapan ngayon, napaka-halaga at very interesting. So paano nga ba mag-remove ng background from image in 5 seconds na walang gamit na application? Karamihan kasi ginagamit ito ng mga small YouTuber, mga vlogger. Kung minsan ginagamit to sa mga pag-post ng social media natin, tulad ng Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. Napaka-importante po kasi karamihan gumagamit ng Photoshop, PixArt, pero yung iba kasi di masyadong marunong at nagmamadali. So tuturuan ko kayo kung paano mag-remove ng background in 5 seconds. Okay? So check this out. Let's start now. So guys, umpisa na natin ang ating Warwick TV tutorials. So bago ang lahat guys, welcome to my channel. Don't forget to subscribe, like, and share. Ang pinaka-importante is mag-subscribe tayo and then click the notification bell dito yun guys para ma-update kayo araw-araw katulad ng crush mo. So, meron pa akong mga tutorials kung gusto niyo pong manood pa ng iba. Yan. So pang 7 na po na tutorials. Number 7. So paano nga ba mag-remove ng background sa pictures? So karamihan kasi is gumagamit ng Photoshop. So yan. So yan. Di lahat po ng mga user or vloggers, small YouTuber o anong pamaan na gumagamit ng internet at computer na marunong gumamit ng Photoshop. So napaka-hirap din kasi bilang beginner kapag gumamit ka ng Photoshop. So gamit ka pa ng mga tools. So karamihan ginagamit din sa phone is PixArt, kung paano mag-remove ng background. So guys, wala lang pasikot-sikot pa. Ito na, ipapakita ko na kung paano mag-remove ng background in 5 seconds. So walang application kasi magagamit nyo talaga ito. So first thing first, kailangan nyo ng internet. So just type this text remove.bg. Actually guys, yung tutorial na to pwede sa computer, pwede din sa phone. Welcome to remove.bg. So yung gagawin nyo lang guys, no need to log in. All you need to do is mag-upload ng image, just click this blue button. Yan. And then maghanap ng picture sa gusto mong kunin yung background. Example is one. Di ba napakahirap? Ito, tignan nyo. Yan. Free view. Napakahirap, malabo. Pero tignan natin kung gaano kalupit ang website nito. Paano kumuha ng background in 5 seconds. Okay? So, count natin. 1, 2, 3. Uy, 3 seconds only. Tignan nyo guys. Napakaiba. This is the remove background and then original. So napakadali lang po. And then download. So dito na po siya. So guys, i-try natin ulit. Second time around. Second attempt na mag-upload ng image. And then titignan natin kung makukuha niya yung background. Okay. Upload image. Then maghanap ng mga pictures. Example, ito kay Idol Francis Leo Marcos. Tignan natin. In just 5 seconds. Ang bilis-bilis. Mag-remove. Okay. Lupet. Tignan natin kung malinis. Diba? Not bad. Maganda po ng website ito. Napaka-useful. So guys, mag-try tayo ngayon sa phone. Android. So, using my browser, Google Chrome. Ayan. Click. And then type remove.bg. Yan. Ito yan. Remove.bg. Okay. Then, enter. Yan. So, yan. So, mag-upload tayo ng image. So, try natin ito. Done. 1, 2, 3, 4, 5. So, guys, ito yung original. Kinakuha niya yung background. Not bad. Lupit talaga ng website na ito. So, success. Kung katanungan kayo related sa video nito, write down below in the comment section at subukan kong sagutin ang inyong katanungan. So guys, hanggang dito na lang po ang aking video tutorials. Check my other videos sa video section ng aking channel. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, and share. Katulad ng crush mo, click the notification bell para ma-update po kayo araw-araw.